Hi, kick me up. I'm back. Ngayon naman po, tuturuan ko kayo kung paano ang tamang paglalagay ng color sa buttercream. Ito na po yung ginawa nating Angie's buttercream kanina. Yan na po siya. Yan na po. Ka-smooth. Okay, let's start. Bali, yung gagamitin ko po ngayon, since actually, before, ito po ang ginagamit ko na pang color. Nabibili po ito sa Wilton, of course. Icing color, concentrated gel. So, super concentrated. So, konti lang yung ilalagay nyo sa buttercream. Ano, sobrang magiging colorful na yung inyong buttercream. So, konti-konti lang ang paglagay nito. But since matagal ko na siyang hindi nagamit, hindi ko na siya pwedeng gamitin ngayon dahil expired na po siya. Nag-expire na siya actually last year. Wala nang mabili kasing ganito as ngayon sa Wilton eh. So, ibang brand na. Yan. Ang tamang paggamit po nito, pag ilalagay nyo siya sa buttercream, pag open nyo, toothpick lang, as in konti lang. From ano, gamit kayo ng toothpick, tapos konti lang lagay sa buttercream, halo. Tapos yung ginamit nyo na toothpick, pangkuha ng color, at halimbawa kulang pa yung color gusto nyo dagdagan, huwag nyo na siyang gagamitin. Kasi pag once na binalik nyo siya dito sa lalagyan, makokontaminate na yung natitirang ano nyo, color. So, dapat gumamit kayo ng bagong toothpick. Huwag nyo gagamitin yung ginamit nyo na kasi malalagyan siya ng ano, ng buttercream na. So, makokontaminate na yung color nyo. So, eto, unfortunately, hindi ko na siya magagamit kasi expired na. So, to the rescue ang gift sa akin ni Chef Amy. Hi, sista! Ito na ang aking ginagamit na pang color. Ito po siya. Colorite. Performance color system. So, hindi siya concentrated. Liquid siya. So, few drops lang. As in, drop lang. Magiging, ano, colorful na ang inyong buttercream. So, I guess, before siya gamitin, kailangan i-shake nyo muna ng maigi. So, dalawang bowl to. Winay ko na siya kasi magtututone na ako. Hindi ko alam kung nahuhulaan nyo na ang aking gagawin. So, ang gagawin ko ay two-tone buttercream design. So, dalawang color yung gagawin ko. Isang pink tsaka isang yellow color. Actually, buttercream may yellow na siya eh. So, yung isang color ko, lagyan ko lang siya ng konting-konting drop lang na, one drop lang ng yellow. Yan. Ay, sorry. Sobrang konti naman. Siguro mga 3 drops. Kanina may 1 na. 2, 3. Gawin natin 4. Paglalagay ng ano, ng food color, medyo ingat tayo kasi, halimbawa, paglagay nyo na ganyan, diba? Hindi siya agad-agad na yan na yung color. Maglalabas lang yung tunay na kulay niya after few minutes pa. So, huwag kayong maglagay ng madami agad kasi pag sumobra, at halimbawa, light color lang yung gusto nyo ma-achieve, wala na, hindi nyo na siya ma-adjust. Unless meron pa kayong extra ano, o buttercream, yun, magdadagdag kayo. Pero mahirap na siyang habulin. Unlike kung paunti-unti lang, madali nyo siyang, ano, ma-adjust, dagdag na lang ng konti, ano pa, color. So, sa pag-mix, kahit spoon lang yung gamitin nyo, okay lang. Kahit huwag na kayong gumamit ng mixer. Yan, mix nyo lang siya. Eh, yun nga, since may yellow na nga yung ating buttercream, so, few drops lang talaga ng, ano, ng color. Yan, ganyan siya ka-smooth. Tapos, yan. Kung makikita niyo yung color niya, diba, ganyan lang siya, halos light yellow. Mamaya, medyo mas titingkad pa siya. Hindi naman sobra, kasi konti lang nilagay ko. Kaya lang, I mean, iba pa talaga yung color niya later on. So, compare dito dun sa yung buttercream natin, tsaka yung nalagyan ng color, yan na yung difference niya. Okay.
Then next, gawa naman tayo ng pink buttercream. So add lang din ako ng few drops of food color. 2, 3, 4. Gawin ko ng 5 drops. Sa mga kakabukas ba lang po ng FB, ito po, tinuturo ko yung paglalagay lang ng, simpleng paglalagay lang ng food color sa buttercream. Kahit hindi na po kayo gumamit ng mixer, it's okay. Ayan na siya. Makita niyo kung gano'n siya ka-light lang. Later on, maiiba pa ng yung color niya. Mas magda-darken ng konti. So, ano lang kayo, alalay lang sa paglagay ng food color kasi mga like 10 to 15 minutes palalabas yun talagang ano niya, color niya. Ayan, kita niyo po kung gaano ka-smooth yung ano natin, ating buttercream. Simple lang siya. Hindi ka na may stress sa pagluluto. As in, ano lang, 3 ingredients lang plus konting salt. Tapos, siya. So, ay nakita niyo yung difference nung buttercream kanina, nung una ko nilagyan ng ano, ng yellow color. Color, parang super light lang siya. Ngayon, ayan, nagda-darken na siya ng konti. Ganyan siya. Kaya sa paglalagay ng kulay, medyo alalay lang kayo. Yun nga, gaya ng nasabi ko, mag-iiba pa yung color niya after a few minutes. Same like dito sa pink. Ayan. Right now, medyo light siya. Maya-maya, medyo mag-darken pa siya ng konti. Ayan. So, ayan na, dalawang color ng, 2 colors of buttercream na yung ating nagawa. So, ngayon, papakita ko sa inyo kung paano ako maggawa ng two-tone buttercream. Sa mga nagtatanong po again ng color, ito po yung gamit ko right now, yung color right. Yan, bigay po yan ni Chef Amy, ang aking mabait na sista, super generous, super bait ever. Ayan, pabaon niya sa akin yan nung nagbakasyon ako. Ito po siya. Wala dito nito eh. Unfortunately, wala dito sa Qatar. Pero, ito po yung gamit ko before. Mas ano to, mas concentrated. Yun, ulitin ko lang yung gaya na nasabi ko kanina. Pag gagamit kayo ng ganitong concentrated ano gel, gamit lang kayo ng toothpick. Tapos, kuha lang kayo sa lalagyan, tapos lagay lang kayo ng konti sa buttercream, or sa, even sa fondant, pwede siya. Kahit yung kanina, ito rin yung ginagamit ko sa fondant. Konti lang din. Kasi, yun nga, gaya ng nasabi ko, later on, mas, ano pa, maiiba pa yung color. So, start na tayo. Sa paggawa ng two-tone buttercream, kailangan natin gumamit ng dalawang piping bag. Ito, dalawa siya. So, yung isa, para sa isang color, yung isa sa yellow, yung isa sa pink. So, dalawa siya. And then, aside from sa dalawang piping bag, gagamit pa tayo ng isa pang piping bag. Doon natin lalagay yung dalawang kulay. So, eto, hindi pa siya nakakat. Cut ko lang ng konti para, ano, lumabas yung hangin pag nilagay ko yung buttercream. Pero wag nyo munang lakihan kasi baka lumabas yung buttercream. Later na natin i-adjust yung, ano, butas. So, sa paglagay ng buttercream, ganito lang, fold nyo lang yung piping bag nyo na paloob. Para kayong may hawak na ice cream. Yung pinaka-cone nyo ay nasa ilalim.
Ayan lang. Fold nyo lang na ganyan. Then, saka nyo ilagay yung inyong butter cream. Pwedeng ano, wag niyo masyadong sobrang lagay ng buttercream sa ano, sa piping bag niyo kasi may possibility kasi siya na sumabog pag sobrang ano, tsaka mahirap control. So ito, hindi ko siya inubos. May tinalapakan konti. Ayan. Meron na tayong yellow. Iyan na nyo lang siya pababa. Ayan, nagbutas ako ng konti para makalabas yung hangin or else may stock yung ano sa ano, magkakabubbles yung buttercream. So, later na natin siya ibutasan ng mas malaki. Tapos, sumunod naman yung color pink. Ganyan din. Ayan. Buksan yung piping bag. Ganito. Hold nyo lang na ganito. Para kang naghahawak ng ice cream. Nandito yung pinaka ano. Binutasan ko na siya ng konti para makasingaw yung ano, yung hangin. Ano to? Mga disposable piping bag. May nabibili naman ganito syempre sa mga baking supply store. Ayun, gaya lang nasabi ko, huwag yung masyadong punuin yung piping bag nyo ng ano, buttercream. So, ayan, meron na tayong pink tsaka yellow. Ayan. Meron na tayong dalawang color ng buttercream. Okay. Yan. Medyo lalakihan ko na ng konti yung ano niya. Yung butas para hindi ako mahirap mag-pipe later on. And then, aside dito sa dalawang piping bag na nagawa natin for two different colors, gagamit tayo ng isa pang ano, piping bag. So I'm always using ano, silicone ano, piping bag. Kasi at least ito, hindi mo na siya kailangang anuhin, huhugasan mo lang. Hindi yung tapon pa lang ng tapon dito, doon. Ayan, super flex. May nabibili siya online. Dito, may nabibili rin dito. So, makapal siya. Meron din kasi ako nabili before na parang plastic, hindi siya maganda. Ito, makapal siya. Matagal ko na siyang gamit eh. Hanggang ngayon, buhay pa rin siya. Tapos, iba't ibang sizes din ito. Bali, ito, kasi as usual, ang lagi kong ginagamit, 2D. Ito po, ang aking super favorite na tip. Wilton 2D po. Ayan. Saan ba siya? Ayan. Nagbo-blurred. Ayan. Ayan siya. Close star po siya. Close star. Wilton 2D. Ayan. Ito po yung aking favorite na nozzle or piping tip. Ayan. So, lagay na natin tong tip sa loob. Bali, itong silicone piping bag. Lagi ko siyang gamit. So, in-adjust ko na to, kinat ko na to para every time nagagamitin ko yung 2D ko, sakto na siya. Para ano, nakalaan lang talaga to kay 2D ko. Kaya, ayan na siya. Hi, Gloria, Eileen, Mishaira, Jonaline, Charlotte. Ayan, mga gising pa. For sure, mga nagbe-bake pa kayo, no? Hi, Miss Debbie. Hi! Wow, shout out sa anak ni Miss Debbie. Hello, baby. Gising pa. Eto, yan na. So, yung dalawang piping bag na nilagyan na natin ng two different colors. Hi, The Breeze. Piping bag na silicone. Sa ano siya? Nabili ko siya online. Online nga ba? Or, alam ko online ko to nabili. Sa AliExpress meron. Pero tingnan mo yung ano, makapal. Kasi nakabili rin ako last time online, pero hindi siya makapal. Medyo manipis. Etong Super Flex, hanapin niyo yung Super Flex na ano, na brand. Makapal siya, as in. Hindi siya madaling
kahit natamaan ng, halimbawa, nag-uurong kayo, natamaan ng knife, hindi siya basta-basta mabubutas. Makapal siya. Hi, Miss Abby! Anak ni Miss Debbie. Hello, baby. Ayan. So, lagyan na natin yung dalawang piping bag sa isang piping bag para mag-ano na natin yung ano, ating buttercream. Okay? So, ganyan. Medyo pipiin nyo siya ng konti kasi kung hindi, hindi siya magkakasya dito sa ano natin, piping bag. Ayan, sorry. Ayan, medyo pipiin nyo siya kasi kung hindi, hindi mo siya malalagay talaga total dito sa ano. Teka, test ko muna. Baka maliit yung butas ko dun sa... Ano yan na po siya? Kung makikita nyo, dalawang piping bag na dalawang magkaibang color. Nilagay nyo po, magkaiba, diba? Tapos ilalagay nyo siya ulit sa isa pang piping bag na nakalagay na yung tip or nozzle nyo. Okay? Okay, saglit lang po. Naku, mahanap na pinggan na. Wait lang. Para makita nyong malinaw. Eto, tetest ko muna kung okay yung butas nung piping bag na ginawa natin kanina or okay siya pag ginawa na tonight. Ayan. To test, press nyo lang to. Ganito ang pagpipe, tamang pagpipe. Bali, ang kamay, kaliwa, depende kung kaliwete ka or kanan, ang isang kamay dito, yung left, dito sa pinaka, ano nyo, sa nozzle, dito sa bungad. And then, eto, yung isang kamay nyo, parang ilalak nyo tong piping bag. Ikot nyo siya. Push nyo siya ng konti, then ikot. Yung parang pinupush nyo siya, para pag nagpipe kayo, makokontrol nyo yung ano. Yan. O, sample tayo ng isang rosette. Body start kayo sa gitna, medyo push nyo lang ng konti. Yan. Kita ba? Yan. Push konti sa gitna. Yan. Pagka-pulit. Medyo ano siya. Malaban pa. Push. And then, ikot. Yes. Yan. Yan na po yung ating simple rosette. Maliit lang siya. Okay. Buttercream na Russian... Buttercream sa Russian tip. Miss Debbie, yes, pwede. Na-try ko na siya. Actually, nung una kong nagawa itong buttercream na ito, ang pinag-practicean ko was Russian tip. So, pwedeng-pwede talaga siya. Mamaya, pag may sobra, papakita ko sa inyo, may Russian tip ako. Ayan. So, ayan na yung two-tone natin. Ulitin ko po, ah. Ayan. Push sa gitna. Push. And then, ikot. Yan na po yung ating simple reset. Okay. Okay. Gusto niyo na ba malaman kung ano yung yung ide-design ko na cake? Wait lang ha. Umpisahan ko na. Jaran! Ah, hindi kita yung buo. Wait lang, galaw ko. It's a Barbie doll cake. Ayan. Yan na po siya. Na-cram coat ko na po siya.
medyo kapos na sa oras kaya hindi ko na napakita yung kung paano ko siya. Madali lang yan. As in, hindi ako gumamit ng pan na pang dal. Ano lang, isang 7 inches na pan, tsaka isang 6 inches. Tapos, tinabas ko lang siya para maging parang pa-cone, pahaba. And then, yung mga pinagtabasan, kasi alanganin siya sa ano eh. Bali, nilagay ko siya dito sa taas. Tinapal ko lang siya with some buttercream. Para medyo mataas yung ano. Hi, Miss Shirky. Angie's Buttercream po. Meron na po akong video na na-post kanina. Nag-live din po ako kanina on how to make Angie's Buttercream. So, start na po tayo sa paglagay ng ano, ng rosette. So, gamit ko akong turntable or Lazy Susan. Ayan. Para mas madali sa pag-ikot later. Okay. Ito po yung sample kanina na pinakita ko. Na rosette. Ayan. Ayan na ba't siya nag-blurred. Ayan. Ayan, mag-start na po ako mag-pipe. Ano po ang pinang-cram coat? Same din po, yung Angie's Buttercream din. Then, while preparing the buttercream, kanina habang nag-start na po akong mag-explain sa inyo nung paano kulayan, nilagay ko muna siya sa ref para ma-chill lang konti. Hi, Miss Gloria! Hi! Hi sa anak ni Miss Gloria. How are you, baby? Ayan, kung tama-tama, hindi ko alam kung ano ka, babae. But I'm doing a Barbie doll cake. Ayan. Start na ayon sa ano. Pwedeng sa likod or pwedeng dito sa harap, nasa sa inyo. But I prefer starting at the center, dito sa harap. Para makita ko kung yung pinaka-ano, unahan ng ano. Ayan, push lang. And then, sa gitna, paikot. Ayan. Sana nakikita nyo. Okay. Then, urong lang yung turntable or Lazy Susan. And then, may pagitan lang ng konti. Siguro mga half an inch. And then, pipe ulit. Ayan. Push sa gitna muna. And then, after nyo ma-push, ikot. Depende sa inyo kung right-handed or left-handed kayo. Pwedeng pa-right or pwedeng pa-left. So, ayan. Push. And then, ikot. Push, ikot. Medyo matigas lang siya, i-push siya. Be careful lang. I mean, baka magtaka kayo, ba't ganyan ayaw lumabas? Talaga lang medyo mahirap siya kasi since dalawang piping bag yung nilagay natin. Tapos hindi mo kasi pwedeng lakihan yung ano, yung butas ng tig isang piping bag kasi mahirap siyang tansyahin yung paglabas ng ano. So dapat ayun oh, tama lang. Ayan. Tapos, ano, linisin nyo din yung ano, yung pinaka-tip ng nozzle nyo or tip once in a while kasi minsan may bumabara na ano, na buttercream. Ayan. Tapos, start ko yung ulit dun sa in-between nung two rosettes sa taas. Miss Sam, hindi naman. Hi, Miss Gloria. Anak ni Miss Gloria. Babae pala, baby. Oh, I'm doing a doll cake. Shukran, Leng.
Ramadan Karim from Dubai. Shirky, thank you. Yes, it's stable. Thank you. Tuloy ko lang po ah. Sana nakikita nyo. May alinaw ba? So, ayan yung mga hindi po nakakita kanina nung ano. Wait lang. Excuse. Ito, kailangan ko na mag-refill nung ano, buttercream. Kasi hindi ko siya masyadong pinuno kanina dahil mahirap mag-pipe pag sobrang puno nung ano, piping bag. So, mag-a-add lang ako nung natirang buttercream. Ganyan lang po kasimple maglagay ng ano, buttercream. Yan, i-ano ko nyo lang yung piping bag. Lupet. Simutin na natin. Yan. Tapos push nyo lang yung ano, buttercream nyo. Pag ganitong merong na anong hangin sa loob, pwede nyo siyang ganituhin para lumabas yung ano. Yan. And then, ah, sorry. Tapos yung natitirang pink. So, importante na i-weigh nyo siya. Yung pag magtututoon kayo, pag naglagay kayo ng buttercream sa bowl nyo, i-weigh nyo siya pareho para alam nyo, tansyado nyo na, na pareho yung dami ng buttercream nyo. Kasi pag hindi nyo siya winnie, mahirapan kayong mag, ano, baka mamaya nasobrahan yung yellow, kulang si pink, hindi na magpapantay yung ano nyo. Ayan, so ganyan lang. Nagre-refill na lang po ako ng piping bag. Nalagyan ko na siya kanina, nakapag-type na rin ako. Ayan lang. Lagay lang po tayo ulit. Yun na tirang buttercream.
Yan. So, di ba? More or less, ayan. Pantay na pantay pa din yung dami kasi winay natin kanina yung ano natin, buttercream. So, ganun ulit. Gaya ng sinabi ko kanina. Yan, push lang pababa. And then, yan, pagtatabihin nyo lang siya ulit. Medyo iupi, pipiin nyo siyang ganyan para pag nilagay nyo sa piping bag, hindi siya sasabog. I mean, madali nyo siyang mapapipe. Kasi pagka sobrang pabilog, mahirapan kayong ipipe later. So, ayan siya. Yan. So, right now, ang ginagawa po natin ay two-tone, ano, rosette. Ito po siya. For a Barbie doll cake. Yan. Pipe, yupi ng konti para mag-gasha. Tapos, yun nga, ito po, yung gaya ng sinabi ko kanina, yung piping bag na gagamitin nyo ay isa pang piping bag na nakalagay na yung tip sa loob or nozzle. Then, tsaka nyo ipapasok yung dalawang piping bag. Okay. So, ayan po yan. Nasa loob na po ng isang piping bag. Ang gamit ko po ay silicone piping bag kasi hindi siya nawawarak. Kasi pag ganito kasing two-tone, since dalawang kulay siya, medyo madami. Ano, medyo mahirap siya ipipe kasi nga, yun, dalawang, ano, kailangan dalawa yung ilalagay mo. So, dapat ang gagamitin yung piping bag. Yung Wilton, maganda din eh, makapal siya. Hindi siya po sumasabog. Pag yung sob, di ba minsan parang pag sobrang push natin, nangyayari yun eh, yung kumakawala yung ano, yung tip. So, eto, pag yung ganitong super flex na silicone, ano, piping bag, hindi siya. Maganda siya talaga gamitin. Okay? So, yan, pag medyo mataba pa siya, di ma-push, ganito lang, yupi-yupi lang, konti, and then tsaka nyo i-push pababa. Yan. Okay. Kasi pag ganitong niupi nyo, umaakyat yung buttercream. So, ang tendency, bumaba naman siya ulit dito. So, mas madali nating mapupush later. Okay na. Ayan. So, ito po yung sample natin kanina. Pakita ko ulit sa inyo kung paano ako ayan. Adjust ko lang. Check lang natin kung okay na. Yan, ganito ulit, gaya ng sinabi ko, yung kaliwang kamay dito sa unahan ng piping bag, halos malapit dito sa ano, hindi mo siya actually parang sasakalin gano'n, para alalay lang siya, para pag pinush mo, nakatutok dun sa papipin nyo, okay? Tapos eto, ilalak nyo, ikot, para pag pinipe nyo, mas madali nyo siyang mapupush. Kasi kung hindi nyo siya ilalak, lalabas yung buttercream dito, hindi nyo siya mapupush ng maayos. So, ayan. Ikot lang. Lock nyo. And then, tapat nyo dun sa ano, kung saan nyo siya ipapipe. Like, kung rosette siya, ayan. Push sa gitna, and then swear. Ayan. Kaya lang parang nawala si Pink. Teka. Balik na po tayo sa pagpapipe ng ano, ng rosette. Yan, medyo lalapit ko. Yan, ganun ulit. Push. Kita ba? Push and then swirl. Push, then ikot. May yellow. Push sa gitna, ikot. Push sa gitna, ikot. Push sa gitna, ikot. Push, then swirl. Push, then swirl. Push, then swirl. Push, then swirl. Okay lang po yan na kung mapapansin nyo, meron siyang mga ano spaces in between. Papipan na lang natin siya ng drop flowers later. So, ganyan.
Ganun ulit. Tapos yung, ayan, lilinisan nyo yung pinaka-tip nyo once in a while kasi para hindi nagbabara yung buttercream. Tapos yung mga in-between, kung makikita nyo, ayan, no, meron siya mga ano, pwede nating drop pan lang ng ano, papipe pan lang natin siya ng ano ulit buttercream para hindi siya makita. Yan, push-push lang ng ano, para matakpan yung mga in-between na ano.
Yan. Ayan, nag-blurred. Okay. Yan, tapos na po ang ating simple reset dal cake. O, diba? Ang dali lang po. Angie's Buttercream, 250 ml all-purpose cream plus 150 grams confectioner sugar, 300 grams butter, correct. Kung gusto niyo mo mas matabang, 100, okay lang. So, kung bata, 150 grams yun, pwede. Ayan. Thank you, Miss Guy. Okay. Ayan. Ganyan lang po kasimple. So, kung kailangan yung kung may order kayo ng madali ang Barbie doll cake, as in yan, pwede nyo. So, sa isang Barbie doll cake, ano, kailangan nyo pong mag 2 recipes. Ayan, tumatawag na yung may order ng cake. Wait lang ha, sasagutin ko lang guys. Whoops. Hello, sir? Yeah, sir, it's almost done. Are you going to pick it up or are you to deliver it to your home? Okay. Okay, sir. I'm done, sir. I'll just take a photo and then I'll bring it to your home. Okay, thank you. Bye. Yan na siya. Yan. Sana may natutunan po kayo today. At tumawag na po yung nag-order ng cake. Excited na po ang anak niya. So, I need to deliver the cake. So, bye-bye na muna po. Ayan. Yan na po yung ating simple Barbie doll cake. Okay, bye-bye! Ano ko muna po, magde-deliver lang po ako ng cake. Bye-bye, Cake Mia family. Bye-bye. Thank you for watching.